Magandang araw mga ka-farmers at sa ating mga OFW. Ano ba ang plano nyo sa pag-uwi nyo sa Pilipinas? So, dito na mga ka-farmers ang napakaganda nyong gagawin pag umuwi ka sa Pilipinas. Lalo na kung ikaw ay nasa probinsya. So, ayan o. Napakaganda ng view. Napakarami ng itik. At ito ay napakagandang negosyo na pwede nating pagkakitaan. Pag mayroon tayo nito na pwede nating pagkaabalahan, pwede na tayong hindi bumalik sa abroad at ito ang ating maging source of income, mga ka-farmers. Para sa ating mga kapwa OFW, sabay-sabay tayong mangarap, magplano kung ano ang magandang for good business sa pag-uwi ng Pilipinas para hindi natin masayang yung ating mga pirang pinaghirapan. So, isa na dito ang pag-aalaga ng itik. So, isa talaga ito sa plano ko na nasa listahan. Kasi ayon sa aking pagre-research, pinag-aralan ko ito ng mabuti na ang pag-aalaga ng itik is isa sa hayop na napakagandang alagaan kasi matibay ang resistensya at saka ang itlog ay pwede natin gawing itlog maalat, balot, pwede tayong mag-incubate. Magbinta tayo ng sisiw at pwede tayo magbinta ng fried itik. At saka kung madiskarte ka sa pag-aalaga ng itik ay pwede kang kumita ng malaki kasi pwede kang magpakain ng organic feeds na hindi mo na kailangan bumili. So, hindi mo kailangan bumili ng duck layer kasi alam naman natin yung duck layer ay napakamahal ngayon. So, ang ipapakain lang natin ay azula, kohol or mga suso na makukuha natin sa ating mga sapa. Pwede rin natin na pakainin ng puno ng saging na ginayat at sapal ng suya. At kung ikaw ay malapit sa palayan, mas maganda, mas makakatipid ka kasi pwede mo silang ipastol. Tulad ng iyong nakikita, pagka umaga ay pinakakawalan yung mga itik para doon sila maghanap ng pagkain. So ayan, makikita nyo naman, grabe, huh? Pag ganito yung ating negosyo na papasokin, siguradong kikita tayo. Kailangan lang dito siguro maging madiskarte tayo sa paghahanap ng mga organic feeds. Kasi sa duck layer naman, pwede pero mas maliit ang kikitaan natin kasi medyo mahal yung ano ngayon, yung presyo ng feeds. Pwede rin na semi-organic yung pagpapakain natin. Haluan lang natin ng feeds, yung mga organic feeds na ating makukuha sa gilid-gilid. Paghahaluin natin para meron naman silang mga malakas na vitamins na makukuha. Pero katulad ng azula is napakaganda ng vitamins niyan. Protein, yan ang number one na nagpapaitlog ng ating mga alagang itik. So ayan o. Grabe. Ang dami ng itlog. So mga ka-farmers, humihingi ako sa inyo ng subscribe. Sana i-subscribe nyo naman yung aking channel at pag-uwi ko kasi ng Pilipinas, ito yung aking mga plano. Kasi pagod na dito sa abroad. Kaya para sa ating mga kapwa OFW, yung mga nasa labas ng Pilipinas, na nag-iipon at patuloy na nagtatrabaho. So mag-isip tayo ng magandang for good business na makakatulong para sa atin. Advice ko sa mga OFW na uwi ng Pilipinas, huwag natin unahin yung bisyo. Unahin natin yung negosyo na makakatulong sa atin para sa ating pamilya. Kasi yung experience natin na pag-uwi ng Pilipinas, inom dito, inom doon, pasikat dito, pasikat doon. Nangyayari, babalik na naman ng abroad para magtrabaho. So, back to zero na naman. So, advice ko sa inyo na unahin natin yung sarili natin para matulungan natin yung sarili na magkaroon ng negosyo at hindi na tayo pabalik-balik sa ibang bansa para magpaalipin. So, ayan mga ka-farmers. Sana yung ating mga plano. Hindi lang siguro ako ang nagplaplanong magkaroon ng for good business na ganito.
Kasi ito yung napili kong for good business na gusto kong itayo sa Pilipinas. Kasi yung lugar namin is nasa probinsya po kami. Marami yung mga for good business na pumapasok sa aking isipan, lalo na pag nanonood ako ng mga farming business, farming vlog. Siyempre gusto ko rin i-apply at gusto kong subukan. Gusto kong magkaroon ng sariling negosyo. Kasi sabi nga nila, walang yumayaman sa pagiging isang empleyado. Totoo po yan. Halos kadalasan pag umaangat is negosyo talaga. Kayo mga kapwa ko OFW, ano ba yung plano nyo? I-comment nyo lang sa comment section at ating pag-uusapan. So, share-share tayo ng mga plano para sa ating kinabukasan at para makauwi na tayo sa Pilipinas. Kasi alam naman natin na napakahirap ng buhay sa ibang bansa.